Ayan mga amigo, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat at pupunta po tayo ngayon sa may Carlos Palangka Street sa Maynila. At kung nakikita nyo at kung alam nyo tong area na to, ayan sa taas meron po tayong nailagay dyan. At bibili tayo ng, ito kasi yung bilihan ng sikat na hamon dito sa Maynila. Yung binibilhan na mga Pilipino bago magpasko. Medyo may kamahalan lang yung mga hamon na binibili rito, pero may nabibili naman po silang mga retaso mga amigo. Ayan, bago ang lahat mga amigo, shoutout po muna sa lahat ng ating mga viewers at sa ating mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyo patuloy na pagsuporta sa ating channel. Ganoon din po sa ating mga amigong OFW. Sa mundo man po kayo naroroon at ingat po tayong lahat kung saan bansa man po kayo nagtatrabaho. Ingat po tayo para sa ating pangarap po at ingat enjoy lang po natin ang ating pagtatrabaho sa ibang bansa at ingat po tayong lahat at huwag po tayong mag-alala, huwag po kayong ma-homesick at lagi lang po tayong magdadasal at I love you all at ingat po at pansamantala dito na lang po muna ang ating video at maraming salamat po at ingat po tayong lahat at sana po wag niyo po i-skip yung ating ads at tapusin po natin yung ating pinapanood at salamat po, ingat po tayo at papunta na po tayo ng Carlos Palangka Street, Manila City. Ayan, bye bye, love you all.
apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the beat. If I see you next to never, how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Oceans apart, day after day, and I slowly Ayan mga amigo, dito go na tayo insane. sa may I Carlos hear your Malacca. voice, At yan, nandyan lang po sa unahan na yung ating but bibilihan it ng doesn't amot. Tayo naman po stop. ay napagutusan lamang ng ating opisina If I na see bumili you ng next to ipang regalo daw sa never, mga alam mo na how mga can we amigo. say Ayan mga